Hello guys, kaya rin may mintabis ta tala, mama kami pagbarangle. Ayan. Sir, ay takasabi Yaman, no? kay si Reman. Ulam. Mini, nung Lutong kailangan niya talaga kapampangan. i-cancel tayo pa kami. So mais, Sige, sabi pinaw ko. po na manok, sir. laga tapalya, and pusit. Wapin eh. Wala tayong makarapan, sir. Ano? At syo kami po pagbarangle, so kinigay po mayangan. Yaman din sa mais. Sige, sir, i-cancel tayo pa kami. Kung cancel, okay lang pa kami. Siya kasi dahil na lumadelay lang. Yung sabi naman ako, baka di na niya ako nagkakang kalikulan. Sige, sabi ko, no.